Noon ngang January 7, nang dumating ang mga labi ni Christine Angelica De Sera sa kanyang hometown sa General Santos City. Buong pamilya ni De Sera ay nagluluksa sa kinahinatnan ni Christine. Makikita sa mga larawan na kinuhanan sa airport na umiiyak at nagyayakapan ng ilang family members ni Christine. Sa unang gabi ng lamay, tanging mga kaanak at malalapit na kaibigan lang ang pwedeng makapasok sa burol dahil bantay sarado ito ng mga pulis at sinasala ang mga pwedeng pumasok. Samantala, naikwento ni Sharon De Sera, ina ni Christine, sa mga kamag-anak nila ang tungkol sa kanyang panaginip. Sabi ni Sharon sa kanyang panaginip ay tila nahihirapan daw ang kanyang anak na si Christine at humihingi ito ng tulong. Nagising na lang ako, ani ng ina ni Christine na si Sharon, na siya ay umiiyak. Kasalukuyang nagmistulang teleserye na nga ang mga kaganapan kaugnay sa pagpano ni Christine De Sera. Tila dumadami ng araw ang mga personalidad na nasasangkot. Kasali na rin si Pangulong Duterte sa mga cast na sinusubaybayan dahil sa panawagan ni Sharon De Sera, ang namimighating ina ni Christine. Ito ang mensahe ng ina ni Christine sa Pangulo. Patuloy lang yung laban. Hindi ko titigilan habang hindi napaparusahan yung mga gumawa sa anak ko. Tatay Digong, kailangan ko po kayo sa laban na to. Tay, I need more prayers. Ba't yung kamay na bakal para sa mga taong gumawa ng ganito? Karumal-dumal sa anak ko po. Tatay, parusahan nyo na po. Parusahan nyo na po. Umaasa nga ang pamilya De Sera na mabibigyan ng hustisya si Christine at nangako naman ng Administrasyong Duterte na hindi nila hahayaan na ang mga gumawa nito kay Christine ay hindi mapaparusahan. Samantala, ayon sa pamilya ng namayapang flight attendant, hindi muna sila magbibigay ng bagong pahayag tungkol sa kaso. Ito ay matapos pinakawala ng tatlo sa pinaghihinalaan sa nangyari kay Christine.